William Oka, Ivana Parade. The Hebrew. Kan channel his scooty accident jama akuti dikliya niya tuna hianin atse thero po atse theya anna zungsa Hallelujah. The Hebrew channel. William Oka, Ivana Parade. The Hebrew. Hallelujah. Hallelujah. Come on, it's coming. Amen. Não posso fazer você. Não bebê. Não vou beber. Eu vou beber outra coisa. Amen. Não posso fazer você. Aleluia. Tinglam pangnya tuam vek jar. Oh, atuan lai kang apulo kay Bon. Amen. Lepas sa Panginoon. Hallelujah. Isa ang tuloy. Amen. Lepas sa Panginoon. Isuwami ng mga somat siya. Apaan ba ito? Hindi ko makahan saya. Hindi sa akin natin kakatilo at sa kakatilo. Amen. Lepas sa Panginoon. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Isuwami ng mga tingso. Tama din yung ito kasi ito din mo rin na ito sa mga somat siya. Turin puan aswanin arum kalvea ketula aswanin di isang malago lai khanin abar hi hun redo tak nei di che thei lawin to ma tu lai ke na di che thei ve Hallelujah. Isuwami siya pa rin kaya pag-kunti siya. Kung ano siya rin ko na. It's a hello. Amen. Hallelujah. Isuwami pa na Panginoon siya. Sabi so patung khanin JCB in accident a chumi atrak chwanin tun theng hianin thu lai thei lawa thin na ti lai ke pinga ram lu nuwa ko minute thum chok te sa kon ngai ta thei thin khanin tu lai hianin dam ve ka ni Hallelujah. Oka dube. Sakta na kate. Amen. Lepas sa Panginoon. Isuwami na ng Panginoon siya. Inatoro sa kusang si Isuwami na siya. Hallelujah. Hallelujah. Isuwami na mga sobat siya. Amen. Lepas sa Panginoon siya. Kan siapa ini aku kata terapi yang nak wadam tilo kami yang dikatakan tengah sama dengan sakit. Hallelujah. Lepas sa Panginoon siya. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Isuwami na ng Panginoon siya. Ipuli na ng Panginoon siya. Ikaw sa Isuwami na ng siya. Therapy na tinang tilo sa Isuwami ng tilo. Isuwami na ng mga sobat siya. Hallelujah. Sabi na nilawin niyo. kan siapa hi arum tal masakhan